This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Kai. Si Kai na nagkamali in the past. At pakilagay niya habang buhay niyang pagdudusahan yung isang pagkakamaling nagawa niya sa buhay niya. May kasabihan nga tayo, diba? In the end, we only regret the chances we did not take, relationships we are afraid to have, and decisions we waited too long to wait. Pwede kong sabihin kay Kai dito na, so hindi ko na lang natakot. Sana may naipon ka na lang sapat na lakas ng loob para naging malaya ka sa pagpili kung sino talaga kila JM at Kal yung pipiliin mo, yung taong mahal mo talaga, hindi lang sa dahil natatakot ka, pipiliin mo na yung taong yun. Yung ganun ba? Sana talagang yung puso mo, yung pinairal mo nung time na yun, yung tunay mong nararamdaman, sana finollow mo yung heart mo. Pero wala remember na lang ito, you cannot fix the other person by destroying yourself. You cannot fix other person. Hindi mo dapat inaayos yung tao. Because there is a possibility na kapag pinilit mong ayusin yung tao, yung ibang tao, sarili mo naman yung masira. No? Binuo mo siya, pero sinira mo naman yung sarili mo. Hayaan mong yun mismo yung tao mag-ayos sa sarili niya. Support ka lang, alalayan mo lang. Hindi dapat binabantaan ka. Napapatayin ka or papatay siya ng tao. Ganun yung ginawa sa'yo ni Kal para kang binlackmail. Gusto mo ba yung ganung klaseng tao na makasama habang buhay? Di ba hindi? Masyado mo lang siyang pinagtanggol sa sarili mo in the past na naganap ka ng maraming excuses na baka pangit lang yung childhood niya, baka may pinagdaanan siya na sobrang lala, na malalim, kaya nasasabi niya yung mga bagay na yun, kaya ito yung epekto nun sa kanya. Posible, pero ang tanong, tama ba yun? Because that is considered manipulation. Yung ginawa sa'yo ni Kai, yun manipulation yun Pero wala nangyari na yun nangyari, ngayon ikaw nagsisisi. So ano bang dapat mong gawin ngayong ikakasal na yung legit na taong mahal mo? Palayain mo yung sarili mo sa guilt and regrets. Palayain mo yung sarili mo by choosing yourself. It's time para palayain mo yung sarili mo sa nakaraan mo. Pwede mong kausapin yung ex mo if papayag siya, if may chance, and tell him what really happened before. I cannot guarantee na babalik siya sa buhay mo, pero at least masabi mo yung gusto mong sabihin. At least sa part man lang na yan, wala kang regrets. If ma-appreciate niya yun, tanggapin niya ulit yung pagmamahal mo, i-cancel niya yung wedding niya. Oh, thank you Lord. Pero kung hindi niya nagagawin yun dahil may mahal na siyang iba, tapos na kayo, thank you pa rin kasi nakinig siya. At least na wala na yung bigat ng nararamdaman mo. Never look back. Or pwede rin panindigan mo yung decision mo na pinili mo si Kal over JM. Total, sabi mo, natututunan mo na siyang mahalin. And nagkakaroon naman na siya ng improvement sa sarili niya. But one thing is for sure, you cannot force yourself to love someone. Kasi kapag pinilit mo, baka magdugo. Magdugo ang puso mo. Oo, you will be trapped forever. You will be trapped forever with regrets. Baka ganun yung mangyari sa'yo. You will never be genuinely happy. So, sana hindi ka maging prisoner of your own decision. Sabi mo nga, you are a prisoner nung pinili mo si Kal. I hope this time, hindi na. Sana palayain mo yung sarili mo. Sana you let go of the past. Sana you let go of the pain. And you let go of the regret. And allow what can be to become. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si D. I agree dun sa sinabi niya. Hindi talaga imposibleng maging masaya ka para sa ex mo. Sabi nga nila, it is love when you get to sacrifice your own happiness for the sake of someone else's happiness. So, ayun na yung ending nung secret file natin Pero, assess natin, ano ba yung ginawa ni D?
Selflessness ba yun? Kasi iniwan niya yung taong mahal niya because she thought deep inside na there may be a possibility na masaktan niya si Troy in the process of fixing herself due to her inner demons or insecurities? Or selflessness na matatawag yon kasi hindi niya naisip na the moment she let go of Troy, nasaktan niya na yung taong yon. She just thought of herself but not of Troy's feelings. Ano kaya? Selflessness or selfishness? Ako personal take ko lang naman to. Ako lagi kong iniisip, love is not meant to destroy someone. It is not meant to destroy you, yourself, no? Yung pagkalunod sa sariling insecurities, big issue yun. Pwede kang masira. Pwede mong sirain yung sarili mo kung hindi mo aayusin yung sarili mong insecurities, kung hindi mo yun gagamutin. Kaya for me, naiintindihan ko si D kung bakit niya ginawang makipaghiwalay kay Troy. Baka kasi maging toxic lang eh. Isang malaking lason po ang insecurity, lalo na sa isang relasyon at lalong-lalo na sa sarili. Oo. So, dyan po nagmumula yung resentment, bitterness, depression, etc. etc. And you have to be completely aware na meron kang insecurities. At hindi lang sapat, at hindi lang nagtatapos yun doon na aware ka. Kailangan may gawin ka. So, ayun yung ginawa ng secret file sender natin. Nilet go niya yung taong mahal niya dahil sa kanyang insecurities. Dahil nagiging bitter na siya. Marami na siyang nasasabing hindi maganda. She was pushing away people, 'di ba? Na mahal niya at ayaw niya nang makasakit pa. Pero alam niyo, there are other ways to fix your insecurities than letting someone go. Lalo na kung yung taong yun naman na partner mo during that time, mahal na mahal ka naman at lagi ka namang ina-assure na ikaw lang, you are perfect, everything about you is okay, tanggap ka ng tao, alam mo yun. Pwedeng you stay together, but you work it out together in the process. No, hindi pwedeng aware lang na insecure. No, hindi pwedeng, hindi, ayusin ko na lang to, ganon. So, ayun. But, well, magkakaiba naman yung tao. Personal take ko lang naman yun. Pero kasi may mga unbearable na insecurities eh. So, if it's too much, diba, yung inner demons mo, yung insecurities mo, talagang nilalamon ka na nito, well, if it's not doing any good into your relationship, you just have to let go. No? Pero always remember na pwedeng ayusin mo yung sarili mo habang in a relationship ka. Kaya nga, relationship is a partnership, not a competition. Bakit ka ba nagiging insecure? Kasi mas marami siyang kaibigan sa'yo. Kasi yung mga kaibigan niya parang alta. Kasi siya parang ang tali-talino niya. Kasi siya nakatapos na siya ng pag-aaral. Ikaw hindi pa. Kasi siya settled na siya, ikaw minimum wage lang yung sinasahod mo, siya ang laki ng kinikita niya. Yung ganun ba? Ang relasyon ay hindi isang kompetisyon, tandaan mo yan. Hindi mo kakompetensya yung partner mo, kasangga mo yung kapartner mo. Baka kasi hindi mo lang nakikita sa sarili mo yung worth mo, baka hindi mo lang mahal yung sarili mo, baka masyado ka lang nagfo-focus dun sa mga wala kaysa dun sa kung anong meron ka. Magkasangga. Ibig sabihin, partners kayo, hindi competitors, hindi magkakompetensya. He may have everything in the world, including you that time. Pero magkaiba kayo ng timeline. Ang timeline mo ay iba sa timeline niya. Unique kayo parehas. May mga skills siya or meron siyang capabilities na sa kanya lang, na siya yung meron. Pwedeng meron ka rin nung meron siya, pero may iba din na wala. Pwedeng yung meron ka, wala rin siya. Alam mo yun, contentment is the key. At pag mahal mo rin yung sarili mo, you will learn to realize
that it's okay to be you. It's okay to be, alam mo yun, to not really get everything that you want at a certain time. And you just have to believe that you will get where you are supposed to be in the right time. You will have your breakthrough. Ganon. Ang weird lang, no? Kasi in the end of your secret file, nag-I love you kayo. O nag-I love youhan kayo, pero hindi naman kayo. Ang daming ganun, no? Ay, the truth is, many people are in love but not together. And so many people are together but not in love. Mahal mo? Oo. Mahal ka? Oo. Pero bakit natapos? Kasi you guys missed your chance. Then, choice nyo na hanggang dun na lang siguro kayo. Kasi may bago na siya. Ikaw naman, may bagong career ka. Ang mahalaga, naging masaya kayo. At ngayon, masaya na kayo para sa isa't isa. You may ended up losing each other. At least you ended up not losing yourselves and gaining someone else for Troy and gaining something else. It may be your career and wisdom for D. So, ayun lang. I hope everything but nothing but the best for both of you. So, that's it, Kabisyo. You may send your secrets to me, raqiterra@gmail.com. This is me, DJ Raqi, and you are watching here sa Love Radio. This is Behind the Files. Love Radio. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Hans Angelo. Masakit po talagang mawala ng taong minamahal sa buhay. Yung alam mong hanggang panaginip mo na lang siya makikita, mahahagkan, mayayakap, makakausap, makakatawanan, makakaiyakan. Or pwedeng sa kabilang buhay mo na lang siya makakakwentuhan ulit. Mayayakap. Kasi yun yung nakatadhana. Masakit talagang mawalan ng taong minamahal. And that is the reality. You will grieve forever. You will not get over a loss of a loved one. You will learn to live with it day by day. Pwede kang malungkot, pwede kang umiyak, pumunta sa sulok, magmukmok, pwede magkulong sa kwarto, lumabas ng bahay, makipag-inuman hanggang sa malasing, mawalan ng malay. But you have to help yourself in the process of moving forward. Hindi porket nawasak, katuluyan mo nang wawasakin yung sarili mo. At yun yung ipinaiintindi sa atin ng secret file na ito. Hindi nila parehas ginusto ni Joanna na mawala yung isa sa kanila. And in that case, it was Joanna na nawala. Pero kahit wala na yung taong mahal mo na yun, kailangan mo na gustuhing mabuhay para sa mga anak mo. You just have to have that faith that everything will be okay. You have to focus on what you have. Kasi nandyan pa naman yung mga anak mo. Nandyan yung pamilya mo, mga kaanak mo, na talagang magiging, alam mo yun, sandalan mo sa oras na nalulungkot ka. Lahat naman kayo nalulungkot eh. Lahat naman kayo nasasaktan. Lahat naman kayo. Diba? Nangungulila sa pagmamahal ni Joanna. Pero, you have to focus on what you have right now. And your responsibilities. Siyempre, diba? Paano yun? Pag nakikita ni Joanna yung ginagawa mo, or nakikita ng taong mahal mo na nasa, nakinuha na ni Lord yung pinaggagawa mo sa earth, tapos sinisira mo yung buhay mo. O matutuwa ba siya noon? Baka multuhin ka pa ganun.
So, kung paano gustong alagaan ng misis mo, yung mga anak mo, gawin mo. Diba? In your own ways, no? Basta, maging available ka lang sa mga anak mo. Feeling ko naman, marami ka nang natutunan dun sa mga nangyari sa buhay mo. And thank you for sharing your secret file to us kasi ang dami namin din natutunan, diba? Yung ma-appreciate the things or the people that we have. And if you love someone, love that person, be there for that person and treat that person right. Because you'll never know, baka hindi na dumating yung isa pang panibagong araw para sa'yo or para sa taong mahal mo. Tsaka, yung secret file mo, tinuruan kami nito na okay lang sigurong magkamali. Basta wag lang sagad-sagaran yung pagkakamali. I mean, wag pa ulit-ulit, diba? Okay lang na madapa basta bumangon ka. Diba? Manalig sa Diyos at kumapit sa mga pwedeng makapitan. Yan ang pamilya mo, ang anak mo, ang mga magulang mo, mga kapatid mo, and of course, si Lord. So, ayun lang kabisyo. You may share your secrets sa raqiterra@gmail.com. This is Behind the Files. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Anya. Si Anya na isang bisexual at hindi pa alam yun ng family niya. Meron siyang karelasyon ngayon pero hindi niya pa masabi-sabi sa family niya. Ang alam lang ng family niya, friends sila. Oo, kasi nararamdaman niya na hindi siya matatanggap ng family niya. Kasi one time, doon sa secret file nga na kinuwento niya, diba? Meron dong part na nanonood yung mom niya ng TV tapos about yun sa LGBT. Tapos sabi ba naman sa kanya, sana hindi ka tumulad sa ganun. So parang, bakit? Diba, lahat naman ng tao may karapatang magmahal at mahalin pabalik. Porke ba miyembro ka ng LGBT? Ibig sabihin, di ka nakamahal-mahal, di ka na pwedeng magmahal? Or hindi ka nakatanggap-tanggap bilang tao? Ano ka, hayop ka ba? Hi, schnackers! Pero anyway, siguro iba-iba lang talaga yung perspektibo ng tao, no? And yun yung kailangan nating tanggapin na hindi lahat talaga ng tao, yayakapin ka kung sino ka man. Pero ang masakit kasi doon, yung tao o yung mga tao na akala mo unang yayakap sa'yo kapag nagsabi ka ng katotohanan tungkol sa sarili mo, yung pa yung sa palagay mo hindi tatanggap sa'yo. So, yun yung nangyayari kay Anya. At sa kasalukuyan talaga, maraming tao ang hindi pa rin talaga buong-buo yung pagtanggap sa LGBT community. Kung sino pa yung inaasahan mo na magiging buo yung pagtanggap sa'yo, yun pa yung hindi tatanggap sa'yo. And it's painful na manggaling yun sa pamilya mo. I understand. Pero, alam mo, dun kay Anya, I love how positive she is. I love how respectful she is to her parents. Kasi kahit na alam niya na ganun nga yung family niya, may pagka-conservative yung family niya, very traditional yung family niya, alam niya na hindi, kailangan ko pa rin ibigay yung pagmamahal para sa magulang ko, para sa pamilya ko. Parang ganun siya. You still said na aalagaan mo pa rin yung parents mo, matanggap ka man nila o hindi. At para sa akin, yung linyang yun, napaka-powerful. So, ano sabi niya doon? Bilang panganay, handa akong alagaan ng parents ko hanggang sa pagtanda nila, matanggap man nila ako o hindi. Diba? Ang sarap pakinggan nung linyang yan na hindi man lang magrebelde. Diba? Kasi pag ang isang Junakis, pag hindi natanggap ng magulang, diba? Layas ako! Gagana. Alis na ako na pamumay na to! Diba? Gawa ganon. Pero yung secret file sender natin, hindi. Talagang ikikip ko na lang tong sexuality ko kasi ang mahalaga hindi ko ma-disappoint ang mga magulang ko. Parang ganun yung motto niya in life no? Yung parang di baling ako na yung mahirapan basta wag lang masaktan yung family ko. Parang ganun. May ganun siya. So, para sa akin, yun, it's
It's also a kind of love na sinasacrifice mo yung own freedom mo for the sake of the people you love, no? Medyo mahirap nga lang makagalaw sa ganyang klaseng sitwasyon. Pero para sa akin, no, there's nothing wrong about confessing sa mga magulang mo. Kasi, sabihin mo man, hindi ka man nilang matanggap at first. Walang magbabago. Anak ka pa rin ng mga magulang mo. Kapatid ka pa rin ng mga kapatid mo. Anong nagbago nung umamin ka? Pagtingin nila sa'yo. And if you are afraid of rejection from your own family, siguro magandang subukan muna bago, alam mo yun, bago matakot. Do not hinder yourself from experiencing something great. And napakasarap mabuhay ng malaya, 'di ba? Yung malaya kang maipakilala sa mga magulang mo, sa pamilya mo na, ay eto, this is my girl. Masaya ako kasama tong taong to, 'di ba? So, kesa sa iba pa nila malaman. Pero opinion ko lang naman 'yun. Kung nagma-matter lang naman sa iyo, subukan mo lang, why not, 'di ba? Subukan mo lang. Ako nga minsan ni-reveal ko sa magulang ko, "Ma, bakit gano'n? Sobrang ganda ko." Hindi nyo ba napapansin? Gumano na. Nagtaka sila sa akin. So, tinanggap pa rin nila ako kahit sobrang ganda ko. Tinanong ko nga, ampon ba ako? Ganyan. Ay, biro lang ha. Siyempre, joke lang yun, yung part na yun. Pero, yun lang. Kumbaga, kahit ano pang mangyari, anak ka pa rin ng mga magulang mo, kapatid ka pa rin ng mga kapatid mo, kahit ano ka pa, kahit at first, masaktan man sila sa confession mo, dun sa ipagtatapat mo, o sa ipapakita mo sa kanila. Pero, at the end of the day, walang magbabago dahil anak ka pa rin ng magulang mo, kapatid ka pa rin ng kapatid mo, at pamilya pa rin kayo. Feeling ko, siguro masyado ka lang natatakot na ma-disappoint sila. Feeling ko, ang mga magulang naman ng pamilya, kahit na meron yung mga preferences, alam mo yun, ma-disappoint man yan at first, yayakapin ka pa rin nila ng buo. Pero magkakaiba po yung pamilya. Hindi ko sinasabing pare-pares ng pamilya, ganun yung perspektibo, o ganun yung personalidad, o ganun yung mga karakter. Pero sa sarili ko lang naman pong perspektibo yun, no? Baka lang naman. So anyway, sa mga kabisyo po natin out there, siguro just spread the love. Spread the love. And I think you can kill the hate when you spread the love. Walang hindi napapatay ang pagmamahal. Walang negatibong hindi napapatay ang pagmamahal. Sa Secret File Center natin, just continue hoping, no? And praying that God will grant you the desires of your heart. God bless you always. This is me, DJ Raqi Terra from Love Radio. Share your secrets, raqiterra@gmail.com. This is Behind the Files. This is Behind the Files ng ating komisyon na si Jane, SPG Secret File. OMG, nakakatawa yung SPG na yun. Si Jane naman kasi, bakit di naman kasi nagsasabi ng totoo? Feeling ko naman, kung magsasabi ka ng totoo, may chance na magsundan pa yun, no? O kaya, kasi pag hindi alam nung taong partner mo, 'di ba, yung buong katauhan mo, talagang feeling niya betrayed siya. So, I think, dapat simulan mo talaga na aminin mo kung sino ka talaga. Yun talaga yung key to a successful espadahan. Nakakatawa. Yan, kasi lesson din to sa lahat ng mga kalalakihan. Ganyan kayo no? Ganyan kayo Masyado kayong mabilis atat, ganyan. Porke maganda, porke lang, merong mga Mount Mayon, gora na kayo agad. Hindi ganun yun. Dapat kilalanin nyo munang maigi. Tsaka wala namang masama, diba, kung
yung isang tao, iba yung preference, iba yung sexuality, or iba yung orientation niya sa sarili niya. Ang mahalaga lang kasi at ang dapat lang talagang ginagawa ay maging totoo, diba? Sa salita, sa gawa, tsaka sa presentation, tsaka performance. So anyway, Kabisha, if you wanna share your secret, share it to me, raqi@gmail.com. Yan po ang nakakatawang SPG secret file. This is Behind the Files. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.